Pina-previous oh. Oh, naka-live ako, naka-live. Naka-library. Live coverage. Walang magagawa mo sa taas na ito. Pero si Ilad. Sige ra. Ay, nag-isip na. Kaya ito. Kaya ano ka instrumental? Nag-direct kaya ito. Kapurong na ni Kuya. Isa na naka-live. Nagkakamedyo. Diba? Video retard to. Ano? Ate Princess! Ate Princess! Princess! Oh. Ay, naka-library din si Kuya. Tinagmo ka? Tinagmo ka? Di pa wala nako. Itagmo ka. Kaso palubat na. Pakulisan ng kamay doon. Dali na. Kaya si Ilad. Sa tulis sige. Ay! Ano ito? Lali. Nag-uli-uli sa ni? Ano lang? Ay, sino yan? May nag-comment na audience. Kuya Ruben Libon, hello. Kain po. Ay, si Kalayas. Sino na? May Si ano Kuya na. hello. Pero alam nila. Ano tayo? Ay, tinawagan kanila. Model pet Kuya kami Ruben, dito. kain po. Kung sila. Ay, kung pala nila. Kung ano? Sisa di Ano lang meet na to. Nak, dito ka nak. Huwag na tayo na lang. Model pet. Pwede mo ako mga tiyan. Hello. Kasama ko din sa bayaw. Sabado man ngayon, walang pasok. Kaya dito muna kami. Kaya siya nun. Wala ka na. Ay, si Kuya Ruben, anong meron dyan? Ano lang po, banding lang. Kain lang po. Fiesta. Ano fiesta? Ano mo? Kuya Rick. Ano? Kali kita. Go! Favorite yan eh. Di ako sa Tara na. Elat nga. Pray muna na. Tignan mo yung nakatong. Pray muna, pray. Uy! Pray na Hailey. Di ba marunong ka mag-pray Hailey? Pray na, huwag kang mag-pray. Ikaw mag-pray. Hailey, pray na. Bilis na. Bilis na. Sira mama. Ma. Si Papa. Ano yan pa? Lain yun. Bilis ang pray na to. Si Lolo yan. Nagsagal na. Kaya mo na rin. Tanggalin mo na. Mabilis na pray. Kain, kain. Hailey, pray na. Oo, inawag mo na. Tapos pagkatapos, Tutoy, marunong ka pagkatapos mag-pray. ng kainan, kantahan. Ate Sini! Uy, si Cindy! Ay, doon. Nagusang. Paborito si Papa yan. Si paborito na yan. Magkakanig kasi. Pag mabasa English. Baby, ready na baby. Sige na lang, pray na lang. Request niya. Nuna po. Ay, sino si Kalayas na sabi? Sino na po yan? Si Sino na? po. Pray na Hailey, pray na Pray Hailey. na. Pray na muna. Pray na Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Bless us, O Lord, with this thy gifts, which we are about to receive from the bounty of Christ, our Lord. Amen. Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Hailey, ito tayo. Ayaw, ayaw. Ay, si Ma'am Maria J. Hello po. Kain po. Mama na nilo. Kain. Doon ka. Doon ka. Ay, si Kuya Rina nandyan din. Hello ka na rin eh. Kaya rin. Saan si ano ni Paul? Hmm? Tanong Ay, mo. pag-uli ka. Yung sasabi ka. Ay, Joshi, tabi ka na lang kayo kay ano. Sabi nga natin, Hailey, sabi na, usap na sa isang gano'n. Dito na Hailey. Tutoy ka na na. O, dito ka tutoy. Bawasan mo. Gagarabutan ito. Good, good. Kain po. Kain. Fiesta, fiesta. Oh, Tutoy, sili. chocolate, tutoy. Isang pamilya pang walang kuyan. Ay, bawal. Kabigi. Sili. Kain. Kain ang lahat. Masarap sa nervous. Ano ba saan Maaliton ha. Ako ang sa laro. Maaliton. Ang
Ate, galis Ano yung mali? Ay, bukuan. Ano sa nila? Hindi na na Josh. Ano yung chocolate? Dami yun, ano? Ito gusto mo, Joshi? Ito. Ito. Amo di na anak ni Pano. 30 din no. 30 ka. Bong! Kaya kami nasa to. Kanina, unang nasa kat. Andi ko. Mainit eh. Sarap din yun eh. Amo yan. Ay, sorry. Kain, kain. Mainit kat ka. Pa! Ay, mga last month. Pa! Kaya ka manilas nila kabali ang. Nakalang nilaban mo eh, boy. Kain po. May ulaan din ako. Ay, nabakoy. Ano na ko? Huwag na mag-uyak. Para makakain. Isira mo talaga. Eh, sorry pala kami yung pang ni ang kami kasama. Uy, pag nagbabayad ako. Nagbabayad ako sa inyo, magsasayang. Ay! Sa'yo sa ate Lily. Kami daw, nag-jollibee po nag Ito, dapat naglaro tayo ng ganun, no? Hop. Ikaw naman yan, nagulat. Kasi pumunta pa kami kambilan, wala ka nakakita, nakasama kami. Wala yung pag nababayad eh. Ako yung bibili, hindi ba? Kasi malula ako. Yung ano, hindi nag-iinom. Wala kang binigyan. Huwag niya yung kuwain nila. Huwag ko na yan. Pag Domingo ba sa Kuwain nila ako. Malaway na yan. Ayun eh. Paano ako ula? Wala ko ka nakuha. Mamay ka nagbubuhay pala ng lakas niya. Ano ko ba? Hello! Sisig na kami. Thank you sa loob. Ano ko luwas, taas mainit. Load lang po kayo dyan. Kuya Rini. Abot. Ano lang ano? Binayang yan, Mr. Puklan. Ito, kinuha ko na ko. So, kinuha ko na ko Mr. certificate Nicole, ni. padawa. Ano, pet? Mr. Nicole, paano ka? Yung mga kagiging. Barak talaga. Ano ay? Kagiging ba? Mandi Alas dos abot. na matapos. Nagkalaulan pa. Joshi, kain ka. Ingin mo lang. Ano ako abot? Ano hindi mo abot? Ano man, nandito ko mo. Mga sunod ko ito kami pa ano. Ano yung napag napagturan ba sa So, kasi tayo na. Golden Spice ka. Wala kayo sa bus. Hindi man. Kayo sa bus. Kaya mo dumi? Tapos cry. Pakula. Iway ako ng garnet. Ba't nga ako? Ay, Danilo. Maari. Ano ka? Gudoy, Hello ng viewer. Kami nugas ko to. Dayelo. Sila na Joshi. Agay, baka nakayelo. Ba't hindi na yan matagal magbakal? Pero ang pamasahe. Mabalo ng nilo. Sabi na mga to, ano to isusulat pa namin ang bibilin mo? Wag na. Tapos, tinisimbre na mo ti Ami, kung tatotolo, daw ka na rin pabakal. Doon daw talaga niya, ako sa tao, uli, ipaplastikon, uli ka, unang binili ka Ano niya. ba? Ano magdobel? Sabi ko nga ni, bakit ito yung binili mo? So,
Putas ba nga yan sa kotse? Bakit ito ang binili mo? Sabi niya, hindi. Tapos buktan ko kaya mga bariya sa uli. Binatangan sa naman. Pasiguro man ka na ko. Ay, dalagan kay Auntie Ami. Tapos pagdataw, mag-Cecil Jackson. Ako daw baga sa atindahan. Pabakal! Bawat tao sa grupo. Mga lokman yung kakagot, sabi ni Luna. Ano? Nagtawag ka. Tinawagan ko kanina. Huwag mo yung kuhain. Bakit? Ano ka kuya? Doon sa nakalato siya. Oo, talaga yung ganyan pa ba? Yan lang nakabisi. Sa live. Wala daw internet sila kaya sila rin mahinig. Yung kaldereta. Si Ram. Wala na. Ang ganda ng totoo ni Papa. Ha? Kaldereta na ay gano'n ang totoo. Sana na sa lang na. May ulaan dito. Luloy. Ah. Tapos na. Ito dito lang. May pagkatawag na sa niya, ay, bala ka mo. Oh. Ako na lang sana. So yung kada na susukang na yun. Ibot ko ito. Ako gulay. Sorry. Ay, wow, kaldereta daw, sabi ni Kuya Rene. Paborito daw. Bibi, dagdagan mo kinain mo, Bibi. Seryosohan na. Hindi na pumulang, baka din makapagpugol. At maka, Awin na tayo dito. buhay pa rin ko pagkakamot na Nicole, nakaon, kanina. Nakakarakan ba si Nicole? Hindi ko man ngayon si Good. Birthday na yun, ba ka ito? Ako ito pinsan kaya. Ay, ito. Di ba, let the match. Kaya ko na ba niya kaya ka na. Basahin mo. Basahin mo. Basahin mo. Nagpagaw ka rin. Mabawang ka rin. Pagaw ka rin. Ang guli, umabasa na sa gati ko pag una ko. Gulgurin. What is that? Ano no? Wala Jiman. Hindi talaga may iwas. Gulay niya yun? May sigayan dito na lang. Ito. Ito mo. Ayun lang. Kalit-kulit. Papareho na kasi. Ano ka rin? Ganit pa nang kakatayo sa kaldereta. Diretso mamaya pa. Mamaya pa yun. Yung orange na karne. May karne yan. Maliliit Sabi lang ka, yung orange. karne. Wow, orange na karne. Ay, gano'n. Yo. Hello sa 9. 10. Hello. Thank you. Ano din mo? Likod pa. Karne yan! Ay! Sabi ni Minga na tapos na. Hindi na na. Ang sarap na kalan. Sagot ka para naman to TikTok lang. Wala lang to ah. Ilalong to ano. Ilalong. Gusto man mag-mukbang. Tapos na ako naman. Ginawa ba niyo yung pagkain? Hindi po. Kasi mag-transition na. Kasi magkali pang AI ba yun? Amo ka ba? Saan ba nga nila kasalat? O bakante na ngayon. Ang sunod. Hello Kuya Ruben. Kuya Rene. Sa lahat. Balikat na ikrap. Hindi pa maka-aklab mo ito eh. Hindi pa kayo magkagawin nakakabukas na. Nararamos ba?
Nabigla ko. Sa pagkaakbo. Ah, may gusto sa coke na namumutla. Ano ka, kaiti na. Tayo na. Nahugas si Tutoy. Ay, pag nauri yan. Nauri yan sa misa. May sabihan sa, o Tutoy, ikaw maghuhugas, ikaw yung nahuli. Nag-iyan na yan, sabdo ka na. Gamay doon ako, king tapos na ako. Hindi, si Nene, hindi pa tapos, si Nene ang maghuhugas. Parang ko ba? Pansit na. Ay, pansit, gamo ka na. oh. Yami, Nakalima na kang sili. Yami, sausit. Sausit. Ha? Sausit. Sinisat ko. Yan. Pansit, sinabuan. Sa limang gulano. Eh, si Kuya Jesus Dario, hello. Nakalive pala ng to. Ato. Ang kono, nakalag mo. Mababayan ka. Natuto, ikaw na maghugas, ikaw na matitira niya, no? Diba? Walang ugasan. Ayan. Paon. Ito baga TikTok, so pag-aaral ka, di ba? Ako ay. Hello po, Ninang Crystal. Thank you po. Congrats din po. Batingin ang bibig. Ano? Kain po. Model 5. Yan, ha? Manager, thank you, manager. Magkaan. Ano meron? Lamon? Inuman ka lang. Inuman? Ano, huwag mo na gusto na. Hello. Brother Jesus, hello. Outside. Double ko yun. Kuya, hello Kuya ni Mar. Hello Kuya Jesus, sabi ni Ma'am Maria J. Kuya Jesus, hello, sabi ni Kuya Ruben. Jesus. Ay, Ami, hindi ka pwede sa Bro, sabi ni Kuya Rene. Ami, hindi pwede sa magnusto, eh. Hindi, madali na. Ito, huwag kang inom ng malamig, ha? Mamaya-maya po kantahan po. Kahit puyat, galing din sila sa kantahan kagabi. Ito, ayaw mo ng chocolate, ito, eh. Alas 2 na daw natapos yung Yung kanin contest. nyo? Tawag ka kanin sa kakaon? Ang gugat ka. Patingin ng bibig. Ah, ito tayo maghuhugas. Oh. Tawil-tawil. Huli. Grabe, oh. Natira kanin. Hindi na maghugas ng kamay. Ah! Harap ay. Ay. Gati. Andyan. Ayun. Tapos, may tira pang kanin sa ulam. Para mamaya Yung merienda. gulay, dadalhin natin yan. Yung gulay. Akala ko ba, ayaw nila ng gulay. Parang yung gulay yung binakbakan din eh. Kumakin ka na kayo. Kuya Robin. Patulog ka ko. Ano? Ma, ay, ito na sa grade ko. Kumusta na, Jason? Jason! Sige na, may kailangan sa... Jason! Kailangan sa bato? Sabi ni Kuya Cesar Ibanez. Hello, Kuya Cesar. Kumusta mo? Kumusta daw? Sabi ni Kuya Cesar Ibanez. Hello po kayo sa Sir Ibanez. Ito po, Busog. uwi muna po kami dito. Babalik pa kami sa para follow up check up ni Ami. Okay na, okay po. September. Pero nakaka-recover na si Ami. Tapos dito muna kami sa bahay, pumunta ka abang Kami ganito, tayo. walang pasok ng bata Di man. para magbudol pet kasi Ang mahuli siya magligpit. Sino ba paano rin namin sa kanila Ito tayo kasi magligpit, ito tayo. iniwan namin yung mga bata Wait dito. lang, wait lang. Puro music.
Tapos ka na, Joshi. Maghugas. Yes, sabi yung libre. Walang nahuli. Sabay-sabay. Nahuli si Anya, si Girl Tapa. For viewers, hello. At pakababa nung kinain, kantahan. Tapos magpapa-order na ako sa kanila nung ang tawag nun? Ginagamit kapag nagkakantahan? Ha? Sound card. So, papa-order na ako sa kanila. Sound card. At salamat po sa salamat sa nagbigay nun. Sponsor po siya. Para daw makasali ko kapag nagla-live sila yung Team Humog. Nakakapag-join ako sa kanila. Maraming salamat po. Ulit mo yung kanin. San, dito na lang itong video na gagamitin ni. Nandito po kasi yung video tinong Yan. Yung gagamitin namin. Si Alamid. 15 viewers, hello. Kayo po kaya si Sar. Kayo si Sar Ibanez, kamusta rin po kayo? Basta yung yung opera kay Ami, tapos na po yung pag-opera nung ilong, okay na. Yung tinga niya, okay na rin. Pero mas madaling gumagaling yung sa tinga niya. Yung mga follow-up check-up, magiging baka basta matagal-tagal yung mga susunod na baka mag-yearly na daw. Mas matagal pagalingin yung sa sinus niya kasi may yung tiningnan nga ng nakaraan, parang bumalik yung iba. Kaya nagbago ng gamot. Alamid. Ate Maria G. Hello po, sabi na Alamid. Alamid, shoutout sabi ni Kuya Ruben Libuon. Kuya Cesar Ibanez. Mabuti naman at okay na ang misis mo. Opo, Kuya Cesar. Okay na po siya. At yung pang-amoy niya, bumalik na rin po. Maraming salamat po sa mga tulong. Dahil po dun, kaya nakapagpagamot ako sa kanila. Kaya ito, sabi ko sa kanila, mag-food trip. Ano yun? Kagabi, champion. Nag-champion. Kagabi, nagkanta sila. Kagabi yung sinabi ko kagabi na nagkanta sila. Ito, sino champion? Si Nini champion. Santiago Old, Barangay Council, Amateur Singing Contest, champion. Champion si Nini. Magkano? Girl Tapang naman. Magkano? May laman to? Dito ba? Tingnan natin. Sa Girl Tapang naman. Hi Ruben! Hi Price daw. reveal. Hi Ruben daw. Hi daw Kuya Ruben sabi. Basahin mo ma. Sige, price reveal mo muna. Ito, price reveal. Kasi nandito pa pala eh. Nandito pa. Girl Tapang, third runner-up. Sandalin up. Kuya Benji. Hello Kuya Benji. Hingin ng aso. Nagbigayan agad ng trophy na una sila. Ilang kayo kumanta ng magkapatid? Ay, Dalawa. Kayo lang dalawa yung lumaban. Ikaw di ka nagkanta? Dalawa. Tingnan natin yung premyo ng champion. Ito na. Ito mo yung champion, ganyan. Bulsa ko. Ito. Tingnan natin kung ilan yung laman ng champion. 1, 2, 3, 4, 5. Ang tangin ko. 5,000! 5,000! Wait lang, million? Ganto yan. Yung sa'yo, magkano? Ganto yan eh, 5,000. Oh. Kuryente. Okay. Kahit okay nga pala ang kuryente. Internet. Ching! 1,500. Ayos. Ano pa to? Bugas! Bigas. Mga pangalayan dito sa bahay. Ang bili ng bigas. Kuryente, internet. Kuryente. Dahil sa pagkakanta nila. May kilo na naman pati, kuryente talaga kapit siya. Oo. Kuha mo na.
Wait lang, mag-ipit lang ako. Alamid. Sabi ni... Ay, may trophy ko Hindi Kuya naman Benji. naunahan ni, Naunahan si Kuya Benji. Naunahan ka Kuya Benji ni Maria Jane sa trophy. Si Nicole sa parin, champion. Baldo na. Oh, opo Kuya Hawk. At ano yung ganitang mamaya, kantayan mo dito? Yung pinag-champion. Sana mo ulit. Ay, Ariglo. Saan tayo? Dito o dyan sa speaker? Sali, mas magayon Yan na lang. Sundot. Oh, sige. Marami busog. Busog na busog. Hello sa 15. Pasikat na natin. Ayun! Ano? Eh, kung mabaritan. Alam mo, sabi ko yung rin yun. Mama Maria J, sabi ko yung Benji, Kuya Robin, congrats nini. Salamat po Kuya Robin. Sige, golden after. At si Girl Tapang si Nicole, nag-third. Oh. Congratulations Nini. Champion sila. Nicole. Mamaya Kaya si Nini pag kumanta. Tapos yung iba, iniipon niya. Kaya pag ginigipit kami, nagigipit kami ni Hani, yan din ako nakakatakbo sa kanya. Tulad nung nakaraan, nung bibili sana ako nung makina din sa Karawas, nagira mo sa kanya nung 10K. Oh. Kasi nagastos namin na Ano, di pang pampunas? nagastos kaya, oo. Kuya Ho, Robin J. Hello. Sabi ni Kuya, paldo kayo baka naman. Joke. Sabi ni Kuya. Paldo nga Kuya rin yung 5K sa 2K. Lalo na pag, pag nagsasabay-sabay silang kumakanta. Minsan lahat ng Minsan, guys. minsan silang apat. Mag-consolation pa nga lang, panalo na. Pero may araw din na kahit consolation wala. Kasi may mga lugar din na minsan talagang pag yung may hindi naman nila lahat, may mga iba kasing judges na yung unang yung nabibili. Naluluto. Nakakilala na nila yung mga judge na pag nandun yun, alam na, yun yung tinatawag na cooking show. Nandyan na naman yung mga kusinero. Nasa tapat mo rin. Sit up mo na dyan! Dyan! Pa-sit up natin video, okay. Kay dyan yan sa ano ni Nini. Magalaw na. Saan si dyan? Kasi dyan? Bumababa oh. Ay, umuto ka naka-dextrose. Ang nalaasaksak. Please. Hindi yung ganyan. Dyan! Dyan! Ang battery niya. Sitapan na. Sige, okay. Rin na dyan, nagkakakanta ko na pati. Ito. Yung, Saglit lang yung ano natin. Kumakanta na sila. Kasi si Nini may pupuntahan sa Nabua daw. kakanta ko, karugado na ka din May pupuntahan sa Nabua. Mi! Dumadago sa bagyo. Oh, kumanta si Kuya Born. Kaya kay Ate Gabs kagabi. Nandun ako naka-tune in po ako dun Kuya Benji. Tapos, nakahiga ako, nakatulog. Paggising ko, lobat na yung cellphone ko. Pero naka-play siya. Hinayaan ko lang doon. Hindi na ako naka-comment ulit. Mi!
set up na natin at Request ako. Juan Jason Babaero. Pinakakanta rin yan kagabi doon eh. ano ba dito? Bakit basa ito? Bababaero. Bababaero. Ano? Bababaero daw ako. Sinong may sabi? Kating labi. Nagaground daw dyan eh. Diyan. Ganito, oh. Bigyan ng cellphone. Yung electric fan, mainit ah. Hello everyone. At gusto tumasagsakan? Sana umakyat ka din, Jason. Sabi ni Kuya Benji. Malapit na kaya Benji. Malapit na Kuya Benji. Mag-order na ng... Malapit na kay Benji kasi saka ko nasasabihin kung sino yung nag-sponsor. May nag-sponsor na po sa akin na pinadala na kay Ami. Thank you so much sa'yo. Alam mo na yun. Oh, saka pag ano, ibablog ko yung pagdating. Mag-order na po ako ngayon. Sinid niya, hello Kuya Ruel. Sinid niya po kanina madaling araw. Ito, ganito yun. Ganito yung hanap buhay nila. Bilao. Tapos, ano yung first step nito? Tapos sila yung nakakaalam nung ano nung maganda raw nung ano yun, walang ubong? Ganito muna siya. Ano? Made of kawayan. Tapos, Wala daw ubong. ganito. Tapos, Daw ubong. ganyan na siya. Meron. Magkano to? Magkano to? Magkano? Mas magandang klase yung order sila yung mag-order daw. Sila pipili. Yung walang sumisiit daw. Pag nagkakanta. Ito po yung hanap buhay nila ngayon. Kasi wala na yung tindahan. Bro Ruel, kahit Hindi saan na rin ka nakakatinda. magpunta, mamaya na lang yung request mo. Tawag mo ba? Bro Ruel, shout out, sabi ni Kuya Ruben. Kuya Hawk, hello. Tokayo. Kuya Ruben, tawag. Oh, kagabi, ganun din yung request niyan. Bababaero. Di mo alam kung Ate Jocelyn, hello. parang may pinapatamalan niya si Kuya Hawk ng bababaer. Ito yung ano nila, Ayan mo si hanap Kuya, buhay nila. Kuya Ruel Julian. nandun. Hello po. Ito yung hanap buhay nila. Ang ano pala nito? 13 viewers. 14 pesos pa lang isang ganito bilao. Ito yung hanap buhay nila ngayon. Ito yung mga nilalagay ng panisit, di ba? Yung order na. Ay, ano ba yun? Lilipad-lipad. Asan na si Jan? Alam, tayo ka. Sita mo dyan. Sita mo. Nasisit up yung video. Okay. Kung baga yung kantaan, saglit lang kasi yung tinda namin sarado. Pumunta lang kami dito para mag-live. Kasi nini may pupuntahan din sa Nabua. Ay. Daan lang to. Show support. Naka-live din lang. Ah! Okay po, opo. Yun lang. Ate Jocelyn. Ay, si Ate Jocelyn. Naka-live pala siya. Thank you po. Thank you po sa mga nag-like. Ate Jocelyn. Like po tayo kung pwede. Magkakantahan po yung silang magkakapatid at saglit lang po kasi may aalis din pala sila. Mas magbubukas pa tayo ng ano. Tulog po ata si Kuya Born. Kasi, Baka nakatulog na siya. Kuya din yun, ano yung kagabi? oo, ang ganda ng mga kantahan ni Lupit Kuya. ng boses. Siguro pag nakaano pa si Kuya Bern ng mic na set up talaga niya. Pang ano yun, pang asap. Si Kuya Bern, pang asap. Ang bossesan niya. Dito mabi nga ako kasi yung bangs ko, hindi man Yung love, nakatago. Hello sa 12 viewers. Kuya Ruben, shouty, sabi ni Ate Jocelyn. Pasensya na Ate Jocelyn, hindi kami nakapag- Kuya Ruel. Ayan. Si set up. Pagtutungan, Sam?
Sa kanya yan yung video, okay? Hello sa 11. Atam ko pa, wala namang epekto. Pas pasok sa telephone, yung sinasabi. Busog lang busog ako eh. Akyat daw si Gian, sabi ni Kuya Benji. Sige po, sige. Paano? Sini. Nasali kita dito? Ay, itong gabi nun? Ano, tan? Let viewers hello. Siniset up yung ating video, okay. Ground. Come on in. 12 viewers. Tingin mo pwede na tayong magharana kay Love. 14 viewers yan, sisimulan na yung kanta.
Ay, doon pa, dinala ko yung microphone. Baka yan yung ano, tulad yung vlogger na nakuling dito may. Hindi nag-ground. Pag nakakilap na dapat kasama yung masitas. Sound check. Naras ka umigalin? Ano oras ka panabuha? Lag mo na. Lag mo ito dyan. Kami! Alito na! Ate! Hello, hello. Hello. Kaya may Lanzones. Victim of... Hello, hello. Hello mga kabarangay. At nananawagan na po ako na kung pwede. Lumapit na po dito sa unang lamisa para masimulan na yung ating Ay, sabi ni Mama Maria J, tingin mo pwede na tayo mangharana kay Lablab. Pwede para masimulan na. na yung Request mo Barangay. Love will keep us alive. Nene, love will keep us alive daw. Sabi ni Kuya Ruben. Alam mo di ba, guys? yan. Barangay Assembly. Pwede na ako na dyan ah. Hindi, ito. Check, check. Pwede ba ito sa gamit na? Living ngayon na Super Stone eh. Living na Super Shake Stone your ngayon. body. Shake your body Sikat na na. vlogger yun. Ang sarap po. Tamis tayo. Shoutout kay viewers yun. Nandun siya lagi at nag-viral yung mga vlog niya dun kay Super Stone. Si Arlan Vlog. Yan. Ito ang sarap. Viewers ko din yan. Si Lanzones. Arlan Vlog. Million yung viewers niya. Mas masarap na kayo sa dun sa malalaki. Nagme-million Ang yun. tamis oh. Lanzones. Hello, hello, hello. Dapat na bang huwag mong sapon? Hindi, bagay din nagbabasa na lang. Hello, check, check. Sira. Hello? Ha? Pwede man cellphone galing na lang. Cellphone na lang. Kasi mag-a-apply pa rin. There, yung sinasabi sa cellphone, nagiging sa jack na. Give mo nilang na speaker. Unmute mo umaya na lang ngayon. Technical Operator. problem. Operator problem. Technical. Technical naman, wag naman sa operator. Operator problem. Okay na, kaya na. Love will keep us alive daw Yan. ang unang request. Love will keep us alive. Sino ang nag-request? Yan na. Live favorites. Hello? Keep us alive. 1, 2, 2, 2, 3, 3, 3, Ay, si Kuya Ruben. Oh. 6, 0. Love will keep us alive. Paano hindi magano sa StreamYard, Nick? Kung saan na stream yard. Ano ko? Ano? Promo? Mag-download? Di, Chrome sana. I-search mo sa Chrome, stream yard. Tapos tignan na, tapos nilagin na ako account. Hindi ako mag-account ko sa YouTube. Technical na. Technical na. After sa request. Boxing yarn. Uminaw mo! Jaya! Love Walang will bed. keep us together. I-search mo kasi dito. Number? Ayan o. Pwede. 4364. 4 4 4, 3, 6 6, 4 4. Play! Daw ka lang. Uy, silang ka nila. Baga, pwede itanong. Ayan na! Itanong lang.
Yung champion na po, yung sisimula. Dapat pala narugang-rugangan. Ay na po Kuya Robin yung request nyo. Request si Kuya Ruben. Kay Nene. Na dapat pala nag-opening prayer muna. Check. Ayan po, there's no problem lang. Wala. Wala. 4, 4, 3, 3, 6, 4. 4, 3, 6, 4. 4, 3, 6, 4. 0, 4, 6, 3. 4, 4, 3. 4, 3, 6, 4. Operator problem po. 4, 3, 3, 6, 6, 4. 4. Ay, ayun na. Kuya Ruben. Request na kayo. Kuya Ruben, ito na yung request mo. Diniligit ko lang. Na! Yan, pwede, pwede. Sir. I was standing all alone against the world outside. You were searching for a place to hide. Lost and lonely, now you've given me the world to survive. Never hungry, love will keep us alive. Don't you worry, sometimes you just got to let it ride. Hey, right before your eyes. Don't you? There's no more emptiness inside. When we're hungry, love will keep us alive. I will die for you. Climb the highest mountain. Baby, there's nothing I won't do. Now I've found you. There's no more emptiness inside. Where we're hungry, love will keep us alive. I will die for you. Climb the highest mountain. Baby, there's nothing I won't do. I was standing all alone against the world outside. You were searching for a place to hide. Lost and lonely, now you've given me the will to survive. Thank you, Kuya Thank you Ruben. po. I thank you po. Love will keep us alive. Thank you, Kuya Ruben. Para kay Nene. Thank you kaya. Kuya Ruben. Thank you po Kuya Ruben. Po. When we're hungry, love will keep us alive. Pero tama. Ayan si Girl Tapong. Siya naman yung nagpatlo. Third runner. Nag-third runner up.
shake. Ayan. Shake, Shake Hilly ka. your body. Ano yung ganda ni Hilly din? Ay, ako si Lily. Salamat na dali. Yes, yes. Hey! Hey! Na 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 hataw tayo sumayaw. Ipagdam mo, di mo mailaw. Teka muna, huwag pipilasan. Tingnan mo lang, bakit sino kaya to? Sundan mo lang mo, at makukuha mo. Shake it, baby, lakutan mo pa. Mawisan ka. I love you, Yogi. Shake, shake, shake your body, shake your body now. Hey! Hey! Move, move, move your body, move your body now. Shake, shake, shake your body, shake your body now. Hey! Na na na, na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Good! Good! Tama! Good! Good! Ang tapon na binabalot, ang lakas-lakas na parang bigit ko. Habang hawak mo, bewang ko, ang sarap ka, yakapin mo. Hey! Shake, shake, shake your body, shake your body now. Ako, bayaran mo, bayaran. Body, move your body now. Shake your body, move your body, shake your body Hindi ka mata, nanginginig ka at namula. Bakit di mo maiparamdam? Ay, sarap ni, ni Aw-Aw. Favorite ko ni Aw-Aw. Shake, shake, shake your body, shake your body now. Move, move, move your body, move your body now. Shake your body, move your body, shake your body now. Na-LSS ka si Taylay, ang muna yan yung kaon. Body now. Move, move, move your body, move your body now. Shake your body, move your body, shake your body now. Na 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 Ganun tapas. Thank you. Girl, tap mo naman. Thank you. Wala si Eli. Si Eli na si Yash. Get through.
What kind of heart would it be? Oh, I need you in my arms, need you to hold. You're my world, my heart, my soul. If you ever leave, baby, you will take away everything good in my life. There's be no sun in my sky. There will be no longer. Baby, I don't know what I will do. I'll be lost if I lost you. If you ever leave, baby, you will take away everything within my life. And tell me now, how do I live without you? I want to know, how do I breathe without you? If you ever go, how do I ever Kuya Ruben, sino po yung kumanta ng Only Love? If you ever leave, baby, you won't take away everything. Need you with me, baby. Don't you know that you're everything good in my life? And tell me now, how do I live without you? I want to know, how do I breathe without you? If you ever go, how do I ever O, sige na. Kuya Ruben, sino po yung kumanta ng Only Love? Ate ka mo. Yan natin sila ni Girl. Hello. Yan. Yan si Baby. Ayun na, Bibis, ayun na. Trademark daw. Yan si Lily. Pwede naman to. Pwede ka tumayo. Pwede ka nga doon sa higaan. Pwede ka na makita. Mahiyain. Pinapractice ko siya eh. Na Buksan mo.
ulitin yung motor ko. Hi, Kuya Billy. Hello. Ayan na. Pagkatapos niya po, Kuya Ruben, itatry nila kung alam daw po nila. Only love can hurt like this. Ang maganda. Wonderful nightmare. Pagkatapos niya. Ako sa tingin ko, ako nagkakanta. Ako nagkakanta sa inyo, Ruben. She's wondering what clothes to wear. She puts on her makeup, brushes her long blonde hair, and then she asks me, do you look alright? And I say yes, you look wonderful tonight. We go to a party, everyone turns to see this beautiful lady is walking around with me, and then she asks me, do you feel alright? And I say yes, I feel wonderful tonight. I feel wonderful because I see the love light in your eyes. Then I wonder all is that you just don't realize how much I love you. It's time to go home now. I gotta make it bed, so I give her the car keys. She puts me to bed, and then I tell her as I turn out the light, and I say, my darling, you are wonderful tonight. Para kamo. Love you tonight. Pagkatapos yun, tatry ko, Kuya Ruben. Try mo, Nene. Una ko lilaw. Bakulan ninyo. Sa dalawas. Mainit ay. Wala, halita bilutang ka. Pero pwede mo natin sa dinner pag Bayad, walang sabi ba? Bayad mo, no? Bayad sa siyo. Sali na. Mainit. Wala na baga ang tutugin. Mainit. Technical knockout. Sabi na naman. Yan, technical lockout. Sabi ni Kuya Ruben. Grabe yun, bay. Mama, ganyan.
Ito rin stop dyan. Temperature problem. Tignan mo kaya? Saglit lang po at nagkakaroon ng technical knockout, sabi ni Kuya Robert. Hindi nagpi-play. Tarikpan ka ba? Tariktik. Ano yun? Ano ba yung kakantaon mo, be? Tariktikpan ka ba? Salang na, be. Kasi ayaw ko lingon ka sa iba eh. Tariktik. Uy! Nagkaka-technical difficulties. Ano pinakasalang? Technical position. Only lang. Ay, si Ate Margie. Hello, Ate Oh, Ate Margie. Margie. Ate Margie, hello. Miguel up shout out. Kapay. Ay. Tariktikpan ka ba? Ano yung tanggal po pala? I-screenshot na muna ang mga nakasalang. Yan. Malingaw. Screenshot. Play. Tariktikpan. Ah, basa mo, basa mo. Ayan, wala si Kampan mo. Po, doon nakasabit sa bahay ni Sir Danny. Kuya Roel. Hello. Ay, si Kuya Kuya Roy. Roy. Hello, Kuya Roy. Hello, Kuya Roy. Mega love shout out. Ilan ka? Ano, yung TikTok? Reels? Hi, guys. Ganda ka na. Kung talaga yung iPhone. iPhone. iPhone na lang na eh. Ay, man, pagluslusan tabi. Dapat. And si Kuya Roy. Shout out Kuya Roy. Oops. Shout out Kuya Roy. Pasensya na po at nagkakateknikal ano. Problema Fidel. Nagkakateknikal. Parang aning natuturoan nito. Basta sudyaka sana tinanggal ko eh. Ay, mo. Ay, take na to. Kasi raman yung TV. Dere, sa, syempre, pag tumulo, naglo. Hindi nga lang ka. Pasensya na po at hintay-hintay. Babasa ka. Hindi ka yung babasa mo. Ayun, no. Welcome to my life. Talo sa 12 at sa mga nag-like po. Oo. Thank you. Oo, Bok, sabi ni Kuya Hok. Ating kapak, hello, sabi ni Kuya Hok. Hologram? Ako, Roy, Pogi, mega love shout sa'yo sa inyo. Hello, Roy, amo. Ay, number mo. Meron ang tanong. Sabi ni Roy. Sabi ni Kuya Hok. Ating Marley, hello. Mana? Yan na. Nawala yung request ko. Na po. Wala ba ka mga kamay dyan? Ay.
Okay. Baka pa. Dylan? Oo, bilang ko. Ganda na din. Oo. Shake your body. Gala. Try nyo kung kaya yung ano, yung request ni Kuya Ruben. Na only, ano ba yan? Only love. Try mo nga ako, ay, dream of you, bakit nagkabalik-baliktad? Only love pero drink. Wait lang po Kuya Ruben, yung request mo nagkabalik-baliktad. May narinig lang mga nakita. Sininang ko sa Vision na lang. mega love shoutout po. Ano yung viewers sa loob? Naturuan dito. Oh,
Miss Kuya Danilo. Pwede rin, hello. Happy family. You ask me that all your love can stay. Walk away. Sino po kumanta ko yung Lord? So much love to explain my heart. Lay your hands on more than I can make you see it through. There's something I love to Ate Gian, hello. Hello, Miss Miss, sabi ni Kuya Marlon. Well, viewers, hello. At the viewers. There's so much love, so I'll just play my Hello, love, sabi ni Kuya Ho. Ayan si Ate Miss Lee, Gian. good morning, sabi natin Gian. Hello Ate Gian, mga kapatid ko yan ni Jason. Hello po. Sir Ruel, sabi ni Ate Sara. Ano ba? Ayun na yung request ni Kuya Ruben. Yan yun? Wala, inulit. Yun yun? Tapos na to. Tapos na. Yan yung ano? Kanina? Oops, sinuto na kay Kuya Soda. Ano to? Bisa kayo lapin. Ay, kaya. Dararang bright. Hindi kayo maka. Si Dorothy pa. Hello, Ate Gian.
Every now and then I get a little bit. Nainlove ako sa boses, sabi niya Sarah. Every now and then I get a little bit slurry, but then I see the leak and turn around my eyes. And now and then I feel a turn around my eyes. Every now and then I fall apart. And I need you now tonight. And I need you more than ever. And if you only hold me tight, only hold me on forever. And I'll only be making you right. 'Cause with love and love, together we can take it to the end of our life. Your love is like a shadow with me all the time. I don't know what to do when I'm always in the dark. Living in a vacuum, giving all the stuff. I really get to know forever's gonna stop tonight. Forever's gonna stop too. So good and sorry, I was falling in love. And now I love you more and more. Nothing but to do. Time is Once upon a time there was light in my life. And I was out of the time is on my heart.
sabi niya Ate Sara, miss me. Kaya naman ang kanta yan, miss me. Paborito mo yan, di ba? Sabi niya. Ay, tawagan ka, kaulat ko lang. Dito ako. Yan Ate Martin.
Sila rin mo. Asa yung mak... Diba? Simple. Ito na ba yung request? Request yan eh. Meron rin? Problem? 6314. Simple yung po. Yan yung kapit. Tapos, sila mo. Thank you, Ate Sara. So when you come back around, take this time you see I'm always so like Mga English na rin yun. Hello. Kaya rin siya naman kapitin yung kakanta naman. Hindi, magkakanta naman. Just the way that I tried. When I stand here, you're the only one.
reasons why you're the one who made me know. So take a look at me now. There's just an empty space. There's nothing left here to remind me. Just a memory of your face. Take a look at me now. And every day, like a whirlwind is all I can do. That's why I so take a look at me now. It's not that big. And you know the words of me. Alas dos, mag-out muna kami. Kasi may pupuntahan si Nini, tapos uwi na rin kami. Magbubukas kami ng tindahan. Alas dos. Request ko Danilo, anak kaso. Mayroon dito kasi hindi Ano yan? Pang lalaki guys. Where's the mic? Ano ako ng pase? Salamat Kuya Hawk sa pag... One, 1426. No guys. check the yellow bus. Alright, Paring Jesus, sabi ka Danilo. So love you more, request ni Kuya Roy. Yung power of love, balik. Wait, provide.
This is me. You got to This is me. This is me. This is me. This is me. This is my This is me. Viewers, hello. Thank you. Salamat sa mga email. At malapit na tayo mag-out. Kasi may lakad din sila. Ano? 1,540. Balikan tayo kayo mamaya. Wala. Laman. Wala. Unang po. May anak sa cellphone. May canvas. Tapos, bigyan mo sa board. Anak, yan yung anak kasi yung hindi siya alin ko.
ko, pasalamat ng marunong mo. Sana'y tuluyang nagbago, tagpuan ang sarili, parang isip mo'y nagulog na. Guys, walang araw at ikaw ay naputong iba din. Hindi na tawang kapagpilas, lumabay ka na sa tabi. Amukan ko yung sinabi. Tapos na, malapit ka lang maging ama, kaya lalong nagsikap ng gusto. Dumating na yung hinihintay, silang ang panganay mo, parang langit ang iyong nagawa. Shout out from Saudi Arabia. Magulang ngayon iyong tinanong. Ilulong maging magulang mo ngayon iyong tinanong. Sa bulan mo ngayon iyong tinanong. Iba mo yung lyrics. Ano iba mo? Power tap, power tap. Power tap. Sino yung nasa link yung nakapin? Diyan naka-live din sila sa ano, TikTok. Nagpo-promote ng microphone. Po-promote ng microphone. Naka-live. Balik na yung live. Live. Live sa Facebook. Live sa TikTok. Hindi siya nag-agrutong. Cause I'm your life, and you are whenever you're for me, I'll do all that I can. 'Cause it's how I feel.
No feeling that I can't go on. Yes, I give away. 'Cause I'm your and you are my wherever you reach for me, gotta do all that I can. We're heading for something sometimes I'm fighting my right to life on the Paano ka rin mag-starter? Ha? Turong, sa mga turong, tapos straight yard, i-search mo sa yard, iiwas ka ng pato, bayong, bitagal mo to. Tapos ilagay mo lang sa YouTube. Tapos, may naka-live po ba ngayon? Sila Ate Gian. Mag-i-end na po ako, tapos itatry ko na mag-stream yard. Papasok ako dun sa live nila. Itatry ko. Diyan ako. Sino yung naka-live yan? Sino kaya po yung naka-live? Naka-live pa si Kuya Dani o si Ate Gian? Tapos tatry natin papasok ako dun sa nila sa live. Albaman muna po tayo. Maraming salamat po sa mga nag-request, sa mga nanood, sa mga nag-like. At sa nagpakulay, maraming salamat po sa mga nag-silent viewers. Matuloy ako na kung may naka-live ngayon, hanapin sila Kuya Dani o si Ate Gian. O kung sino, si Ate Gabs na nagkakantahan. Magtatry ko akong pumasok para maturuan nila ako